po natin ay anointing of oil. Uh, ngayon, ito yung dati ginagawa natin to sa mga leaders lang. Ngayon po sa congregation, kanina morning and second service nagawa po namin ito. Uh, ito ito'y patuloy po natin gagawin ngayon. Medyo ano, kakaiba ito. Katulad din po ito ng mga ano natin, no? Yung mga ceremonies natin sa church, katulad ng mga Holy Communion, yung ating baptism. Ito po yung anointing of oil naman yung sisimulan po natin. Amen? Bago po tayo dumako doon sa pagpapahid ng langis, ay tignan po muna natin, magbigyan po muna natin kayo ng, uh, ng mga idea uh, itong gagawin sa atin para alam po natin ito. Amen? next slide. Yan. Ito po yung talata natin. Sa Psalms 23 verse 5, You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. My cup overflows. Amen. Sa Tagalog, iyong pinaghahandaan ako ng dulang sa harap ko sa harapan ng aking mga kaaway iyong pinahira ng aking ulo ng langis ang aking saro ay inaapawan ito po ay salita ng ating uh, King David sa ating Panginoon at yan po yung pag-uusapan natin yung binanggit niya pinahiran ng langis yung ulo ng ating uh, ng uh, King David so yung pag-uusapan natin yan uh, bibigyan natin yan no na ipapakita natin diyan yung purpose bakit pinahira ng langis yung ulo ng ating ng ating uh, Haring David. At doon sa pagpapakita natin yan, sa tatlong aspeto natin bibigay, doon sa metaphor, sa patalinhaga, yung custom ng mga Jewish, at yung pangatlo natin, yung main purpose, bakit pinapahira ng langis. Diba? Yung pong, uh, yung pong uh, tao, na itinatalaga ng ating Panginoon. Sige, iisa-isain muna natin. Next. Yan. What is anointing? Sa Tagalog, yung pagpahid. Sabi diyan, ceremonial anointing is the Old Testament. In the Old Testament, was a physical act involving the smearing, rubbing, or pouring of sacred oil on someone's head or an object as an outward symbol that God had chosen and set apart the person or object for a specific holy purpose. Sa madalit-salita, yung anointing, yung pagpahid daw po, ito raw po ay ano, no? Uh, ito yung, uh, ibig sabihin, ito po yung ibig sabihin, yung sineset apart, yung someone, yung pinapahiran daw po sa ulo ng langis, sabi dyan, ay sineset apart, inihiwalay ng Panginoon, for saan? For a specific holy purpose. O hindi lang po yung tao, maski yung mga object o anumang bagay, na gusto ng Panginoon na ihiwalay, ay eh, itinatabi po yon At pag pinahiran po ng langis, nagiging banal yung gamit na iyon. Kaya yun, eh, yun uh, specific lang ang gagamit noon, yung mga tao na pinahiran ng ating Panginoon. Sabi diyan, the Hebrew term masak means to anoint or smear oil. The oil used for religious anointing was carefully blended with pine spices according to a specific formula prescribed by the Lord. Yung pinapahid na langis po, merong mga ibang inihahalo ron at ang Diyos yung nagsabi kung ano yung mga inihahalo. At yun lang yung pwede pong gamitin. At pwedeng gamitin lang yon sa pag anoint lang ng oil. Hindi pwedeng gamitin sa ibang purpose po yon. Sabi nga po yan, religious, religious purposes yan. Amen? Next, sa New Testament, Ayan. the New Testament Greek word of anoint are krio, which means to smear or rub and with oil and by implication to consecrate for office or religious service or set apart. Parehas din po sa old takasan nyo, pagpapahid din po yung ibig sabihin at i po ay for religious services. Amen? Next, why oil is used in anointing? Using in an anointing. Yung oil na ginagamit di po rito, iba pong oil to, hindi po ito yung ginagamit sa motor nyo, hindi po yung ginagamit sa sakyan. Ha? Ito po ay olive oil at sa ano, yung olive oil ginagamit, yung olibo, di ba? Bakit ba oil yung ginamit sa pagpapahid? Di ba? Pwede namang tubig, di ba? Pwede ring uling ulit, katulad doon sa katoliko. Di ba? Pwede nga, pwedeng ibang spices, di ba? Bakit oil? Ang oil po kasi, the Hebrew word translated as oil is shemen, literally means pot or grease, but figuratively, it means richness. Sabi pa rito, An important idea to keep in mind, the word is also translated as fruitful. Hence oil symbolizes wealth, abundance, health, energy, and vital ingredient for a good life. Dito makikita natin, yung langis pala, mar ano siya no, yung ano sabi diyan, yung kayamanan, 'di ba? Sabi diyan, fruitful. 'Di ba? At sabi kaya makita natin, yung mga nagagawa ng langis sa tao, yung langis na ito ay ganun din yung kayang gawin ng Diyos. Diba? Kaya ito yung ginamit. Bakit ginamit siyang simbolo ng ating Panginoon at oil yung kanya pong ginamit. Amen? Next slide. What represents oil in anointing of oil? Yung anointing of oil represent the presence of the Holy Spirit. Power, presence and power of the Holy Spirit. Ibig sabihin, kapag tayo pinahira ng langis, sabi diyan, yung langis, di ba? Yung presensya at yung kapangyarihan ng banal na Espiritu. Mami ay papakita ko po sa inyo na nung si Haring David ay pinahira ng langis ng Diyos, yung Espiritu ng Diyos ay sumakanya. Amen? Tandaan niyo po, hindi yung langis yung merong kapangyarihan. Yung kapangyarihan ng Diyos yun na doon. Ginagamit niya lang simbolo lahagi yung langis. ba diba? Sabi pa nga rito, oil was familiar and important cultural symbol in the Old Testament. Kaya nakita niyo sa Old Testament pa lang, familiar cultural symbol na yan. Sabi, but anointing of was not merely a tool in a ceremony. Hindi lang siya basta tool, sabi niya, it foreshadowed the work of the Holy Spirit. Ibig sabihin, inilarawan ini niya yung gawain ng banal na Espiritu. ay eh, gusto lang kasi ng Diyos, merong kasing symbol na nanakikita. Kaya sabi niya, ang pinakamaganda ito na, na ano ng Panginoon, yung langis. Amen. Sabi ito, paglalarawan ito ng uh, gawa ng banal na Espiritu Santo. Next slide. Ano po dyan? What is anointing of oil? Ba? Ano naman yung pagpapahid? Na? inisa-isa ko kasi kanina, yung anointing, yung pagpahid, yung langis, at uh, yun po yung inisa-isa natin. Ngayon, pag pinagsabi anointing, oil, ano ibig sabihin yan? Pouring on the head of the high priest and his descendant and sprinkling the tabernacle and its partners to mark them as holy and set apart to the Lord. Yung pala yung definition niyan, na kapag tayo pinapahira na langis, sabi rito, for ano yan? Or, uh, to mark them as holy and set apart to the Lord para markahan siya ng banal at ano, ihiwalay para sa Diyos. ba? Diba? Yung pala yung ibig sabihin niyan, pag pinapahira. Kaya nakita nyo, yung mga pinapahira ng langis noon, di ba? Ginagamit ng Diyos yan, merong, uh, iniiwalay ng Diyos yan, merong ipagagawa ang Diyos sa kanila. At yung mga kahit yung mga bagay na holy, kaya nakita nyo yung mga ginagamit kapag nagbabasa kayo ng lumang tipan, yung ginagamit po nila na minsan ng mga pare, hindi pwedeng gamitin ng iba yan. Napakabanal ng gagamit na yan. Amen? Kaya, dapat uh, nasa ano po yan. Diba katulad na, yung uh, sabi ko nga kayo na, nadap, tignan nyo po yung ano, no? pag sa Holy Communion, di ba? Yung sa Holy Communion, tignan nyo po yung sa katolik, Merong magandang lalagyan yun. Nakikita ko eh, nung nagdisimba rin sa Catholic eh, no? Sa ating kahit saan nakalagay, nakikita ko eh. saan <laughs> ba nakalagay? <laughs> yung ano natin. Baka ano, talagang ano yun, gamit kasi sa ano yun eh. ba? Diba? Kaya dapat ganun doon, dapat ganun po na kapag na nagiging consider as holy yung bagay na yun. Sabi dyan, signifies blessing or call on that person's life and an extension of God's favor. Diba? Yung pabor ng ating pano. Next slide. Anointing of oil does not mean that you have a special power. It is only a symbol. Tandaan nyo po yan. Kapag tayo ay pinahiran langis, hindi ibig sabihin niya, meron ka ng kapangyarihan. Amen? Kasi nakita natin kanina na uh, sumasa yung ano eh, Espiritu ng Diyos eh. Baka isipin nyo ngayon, pag pinahiran kayo ng langis, ba parang iniisip po, meron ka ng ano, parang meron ka ng anting-anting, no? Na ng mga holdapan, medyo na, pwede kang humarang. Di ba? <laughs> Pwede kang mabumida, ba hindi po. Patay ka. Bakit? Simbolo lang yan. Hindi yan anting-anting. Wala kang special power. Di ba? Simbolo lang yan na ikaw ay ano? Binabang dyan, you are set apart, wala ka for a God's purpose. Amen? Kaya wala kang kapangyarihan yan. Ha? Baka mamaya, kaya mo, kaya mo na lumipad, kaya mo lang gawin. Hindi po. Wala kang special power niyan. Amen? Kasi mamaya gagawin po natin sa inyo yan. Habi dyan, The oil was to, to symbolize their being. Nakita yon To being set apart, ihiwalay, sanctified or made holy for the purpose of God to serve in the church. Yan. Para yan, para sa simbahan yan. Para doon sa paglilingkod sa ating Panginoon. Next slide. Sabi pa dyan, anointing of oil is mentioned frequently throughout both the Old and New Testament. And although there is nothing magical, kaya nakita walang magic-magic dyan. Di ba? Kapag nagkaroon ka ng ano, di ba? Uh, kaya minsan ginagamit yan ng mga kulto eh, no? Yung mga ganitong bagay, yung nababasa nila eh. Ginagamit ng mga albularyo, oh, di ba? Mga nagpapagaling ng ano. Hindi po yung ganun yan. Di ba? Walang kapangyarihan yung langis dyan. Yung kapangyarihan lang yung, yung, yung sa ating Panginoon yun. Hindi yung langis na yun. Sabi dyan, about anointing oil itself, it is a symbol of your faith in God. Di ba? A symbol of your faith in God and His ability to cleanse and make things holy. Kaya makita natin, di ba? Kapag pinay yung pinapahira ng langis, ay is a symbol, ano? Applying it is a symbol of your faith in God. Kaya nga, pag nakita mo, pinahira ka, iniisip mo, ano, mamaya makikita niya kung ano yung purpose, yung pinahid iyo, hindi yun yung may kapangirehan yung langis. Yung simbolo yung faith mo sa God, dahil ito yung magiging protection mo, ito yung favor ng Diyos iyo, at pangatlo, yung iseset pa part ka ng Diyos sa special work. Yun yung faith mo na yun yung mangyayari sa iyo. Kaya ka pinayari, hindi yung, hindi yung langis na yan ang may, merong kapangyarihan. Amen? Next slide. Sabi dyan, why anointing of oil important today? Importante pa ba ngayon yan? Kaya, ako, kaya tinatanong kasi yan, um, uh, na, research neuro-search ko kasi yan sa Google, <laughs> kay Mr. Google, kasi yung anointing mo oil nung pa kasi sa Old and New Testament. Tingnan na, ito yung mga ito yung mga sagot nila. Number one, God used an important cultural symbol and practice to foreshadow the work of the Holy Spirit. Matters pa po eh. mahalaga pa po ngayon yan. Napaka-importante pa rin. Kasi para maipakita yung ano nga po, yung gawa. ba? Diba? Para mailarawan yung gawa ng banal na Espiritu sa papamagitan ng pagpapahid po ng langis. Pangalawa, the Holy Spirit consecrates saints He anoints them and set apart to do the, the work of God. Para nga po dun sa mga tao na itatalaga natin sa paglilingkod sa Panginoon. Sila po ay pinapahiran natin ng langis. ba? Diba? At ang Diyos yung mangungusap sa kanyang buhay na ito yung special work na itinalaga sa iyo ng Panginoon. Pangatlo, we can also see God's provision at the work through the multiple uses of oil. Makita natin yung mga pagpapala ng Diyos. Para makita natin na ang Diyos nagpo nagbibigay, di ba? Sabi diyan, depende doon sa kung ano po yung war, I mean, ito, yung multiple uses of oil. Kung ano yung nabibigay ng oil, yung literal na oil, ganun din kayang ibigay ng Diyos sa atin yon para maipakita yung mga bagay na yon. Amen? Kaya yan po yung napaka-importante pa rin na ginagawa natin ito. Amen? Kaya makita nyo itong message natin ito, it is an information about anointing of oil. Amen? Ito is an information about anointing oil. Kasi bago natin gawin ng isang bagay, kinakailangan alam mo muna yung gagawin sa iyo. Diba? Kasi pag hindi mo alam, mahirap yon. Amen. Next slide. Yan. What is the purpose of anointing of oil? Yan po yung message natin. Amen. Next, number one, ang purpose nito for protection. Yan, sabihin mo sa katabi mo, protection. For protection yan. For saan protection? Yan. Basahin natin yung talata. Sabi ko sa inyo, isang talata lang gagamitin natin lagi. Iyong pinagandaan ako ng dulang sa harap ko sa harapan ng aking mga kaaway, iyong pinahiran ang aking ulo ng langis, ang aking saro ay inaapawan. Ang sabi ni David, digyan natin pansin yung hinahilayt ko ha, iyong pinahiran ang aking ulo ng langis. Dito, ipinapakita ni David dito, in a metaphor, sa patalinhaga, di ba, na ang pagpahid ng langis sa kanya, ay isang proteksyon para sa kanya. Bakit niya nasabi yung ganong bagay? Una, kinukonsider niya kasi, kung titignan niyo po, pag binasa niyo yung awit 23, ang title niyan sa taas, si Yahweh ang aking pastol. Ibig sabihin, ikinukonsider, ikinukonsideran ng ating Panginoon, ni David, sorry, ni David, na ang Diyos yung kanyang pastol. Siya yung tupa. Na siya po ay pinahiran ng aking langis. At kapag pinahiran ng langis yung tupa, ano na sabi rito? Diba? Sabi rito, binibigyan nito ng proteksyon. Tingnan, next slide. Sabi Next slide, kuya. Yan. Ang Panginoon ang kanilang kalakasan at siya ikutan ng kaligtasan sa kanyang pinahiran ng langis. Next. Yan. Yan. Sheep were anointed by shepherd to keep out deadly bugs. God protect us from the things that would harm us. Ang mga tupa po kasi, Napaka-sensitive niyan. Kasi sa atin, walang ganong... May, pabarito tupa ba rito sa ano? Pilipinas? Meron din, no? Alam ko, tupak, marami. <laughs> Pero yung tupak, kasi karamihan yan doon sa ano yan, di ba? Doon sa mga, pangalit <laughs> sa mga malalamig na lugar yan, kaya mga, di ba? Alam niyo po yung tupa, eh madali silang kapitan ng mga ano sakit. Kaya ang ginagawa ng mga pastol, kaya nga po, ano to eh, metapor patalinhaga, yung pagkakaintindi rin una ni David. Ang pagkakaintindi ng ano ni David dito, sabi niya, yung mga, yung tupa kasi, pinapahiran o binubusan ng langis sa ulo yan. Kasi merong mga deadly bugs, yung mga, yung mga mites, yung mga, pa, ano, mga parasites. ba, Para sabi God protect us from the things that would harm us. Para maprotektahan, doon sa mga Ma makaiwas sa mga sa mga makakapahamak o makakasakit sa kanya. Kaya ngayon, yun yung kinukonsider ni Aring David nung binasa natin yung 23 verse 5 na nung pinahiran siya ng langis, alam niya, yung Diyos yung kanyang pastol, siya yung tupa, puprotektahan ako ng Diyos. Amen. Ano lang po yun, ha? Pat pag sinabi natin metaphor, patalinaga, hindi yun yung literal na ibig sabihin. Na nung pinahiran ka ng langis, eh, yung langis yung protect, hindi ipinapakita ron kasi ang Diyos, yung uh, pastol, si, si David yung tupa, ngayon yung, yung tupa, ay yung ano rito, yung nag nito, ang pastol, pinapahiran niya nilang is para maprotektahan yung mga tupa. Yun yung metaphor na ipinakita natin, naghahalin tulad. Na, yung paghahalin tulad naman, eh saktong-sakto naman po yun. Amen. Next. Ano yung protection na makukuha natin? Una, protect our body does not get sick para mailayo tayo sa mga karamdaman. Next. Yan. Alam niyo po ba ang mga tupa? Amen. I kasi dito walang ganon tupa. Eh, no? Lagi, pag, kapag sila po ay napabayaan na doon sa mga deadly bugs o doon sa mga parasite, parang yung mga ano po, pag sinabi, tinapik na natin yan, yung word ng parasitic, yung kumakain ng ano, di ba yung one way lang, na siya lang yung nakikinabang, yung mga tupa kasi pag mga tag-araw, Maraming yung parang mga lisa, parang mga kuto. Para natin, di ba? Pag tag-araw, maraming mga kuto yung bata. <laughs> di ba? Doon din yung sa kanila, ganun din. Ganun din kasi yung mga tupa, napaka-sensitive po yan. Kaya po ginagawa po ng mga pastol, pinapahiran o pinapahiran ng langis sa ulo yan o sa katawan sa mga balayibo. Para pa ano, para ano po? Para maprotektaan, hindi siya magsakit, magkasakit, magkasakit. Amen. Kaya ngayon po, in application of our life, yung protection na sinasabi ni Haring David, yung tayo rin po ay maprotectionan doon sa ating mga karamdaman. Ang sabi nga po ng James, next, Santiago 5.14, may sakit ba ang sino man sa inyo? Ipatawag niyo ang matatandang pinuno ng iglesia upang ipanalangin siya at pahiran ng langis sa pangalan ng Panginoon. Amen. Kaya pag meron po sa atin merong karamdaman dito, Tawagin nyo lang po yung mga, ibig sabihin matatanda, hindi po yung mga senior. Ibig sabihin yung mature in his way ritual life. Amen? Sila po yung tatawagin natin at sila po ay papahira ng langis. Tandaan natin, yung kagalingan nito ay hindi dahil dun sa langis. Yung magpapagaling pa rin po yung Diyos natin, na tinapinapanalanginan natin. Tandaan po natin, hindi yung langis. ba diba? Kaya iba ginagawa ng ibang mga kulto, ba diba? kaya yung albularyo, nagbebenta ng lang yun, di ba? Pag mga nagpagaling, di ba? Ito yung nagpagaling sa'yo, di ba? Mura lang ito, wala, di ba? As sabihin, wala, ano, ba? Walang bayad, pero may donation. Bili lang kayo ng isang bote, isang libo lang ito, di ba? Ganun lang eh. Di ba? Ganun. Hindi po yun kasi nagpapagaling. Ang nagpagaling talaga dyan, yung Diyos. Kanina pa natin sinasabi, simbolo lang po ito. Kaya natin, protection ni Haring, ano eh, sinasabi na Haring David, maprotektahan tayo na ano karamdaman. Next, ang sabi po ng Lucas 10.34, ito naman po yung Good Samaritan. ba diba? sabi dyan, nilapitan niya ito, binuhusan ng langis at alak ang mga sugat at binendahan. Pagkatapos isinakay niya ang lalaki sa kanyang asno at dinala ito sa bahay paano upang maalagaan siya doon. Makita natin mayroong sugat po yung ano rito. ba diba yung nabugbog na Israelita. Pero yung nabugbog na binuhusan ng langis. Ano ibig sabihin? Protection do para hindi lumala yung, yung, sakit na bugbog sa kanya. Amen? Kaya makita natin, protection from sickness. Next, Mark 6.13, nagpalalaya sila ng maraming demonyo, pinahira ng langis ang maraming may sakit at pinagaling sila. Amen? Kaya nakita natin, di ba? Doon sa si Christ, kapag nagpapagaling yan, pinapahira ng langis. Di ba? Kaya yung, di ba, nakita nyo, yung kaya nga sabi doon sa James, kapag merong may karamdaman sa inyo, tumawag lang kayo na papahira ng langis. Di ba? At tandaan natin, sabi, ano ba yung kanina? Yung oil symbolized na ba? Diba? Yung faith mo. Yun yung magpapagaling sa iyo, yung Diyos, kapag ikaw ay pinahira ng langis. Kapag hindi ka naniwala, wala kang kagalingan naman, ano diba? e kaya't na maano rito. Di ba? E kaya at naniwala ka na ang Diyos yung magpapagaling, pagagaling ka nga niyan. Amen? Kaya makita natin yun, yung protection from sick. Next, Protection to prevent disaster. Di ba? Doon naman po sa mga kapahamakan. Next slide. Yan. Isa pang problema ng mga tupa kapag tag-araw eh yung nagkakaroon ng langaw sa ilong. Di ba? Yung, yung, ano, yung ilong ng mga tupa. Alam niyo po kasi yung mga langaw, uh, pag nag-iikot yan, pumupunta yan doon sa ilong ng tupa. At kapag pumunta yan sa ilong ng tupa, ang ginagawa niya, nag po siya diyan. Pag nangitlog yung, pag nangitlog yung langaw doon sa ilong ng tupa, mag-aano uh, na nangitlog, maiirita yan. At minsan, alam niyo po, ginagawa, nagpapakamatay sila. Inuuntog nila yung kanilang ulo sa sobrang kate. Amen? Kasi sa sobrang kate, inuuntog nila yung kanilang ulo. Tatatakbo sila. Di ba kayo po, subukan natin, pag gano'n, minsan sobrang kate, di ba? Ah, bak, kakamot ka rito, diba? ka na gamisan. hindi ka naiirita ka eh. Ang mga ano, gano'n sila, hindi talagang ano sila. Kaya ang ginagawa po ng mga pastol, dito na tayo papasok, doon sa ano na, yung talinaga, ang ginagawa ng mga pastol noon, pinapahiran ng langis, yung kanilang ulo ang ganda sa ilong para hindi maanuhan ng mga langaw, madapuan ng mga langaw. Kaya makita natin yung pagpahid ng langis, nagbibigay proteksyon, mailayo tayo sa anumang mga kapahamakan. 'Di ba? Yun makita natin. Next slide. Ang sabi po ng talata, sila ay naghahanda ng pagkainan, iniladlad nila ang alpombra, sila ay nagsisikain, sila ay nagsisiinom. Magsitindig kayong mga pinuno, lingesin ninyo ang iyong mga kalasag. Ito po, meron po silang gera rito ng harapin. Ano po ginawa ng mga Israelita? Yung kanilang mga kalasag, yung kanilang, 'di ba? Alam naman natin ginagamit ng araw kung hindi mga espada, mga tabak, mga pana, sabi nila dyan, langisan yun. Hindi nila lalangisan yun dahil para wag kalawangin. Na nainiwala sila na kapag yun nilangisan yun, eh, yung kapangyarihan ng Diyos ay naroon. Kaya nakita nyo, kapag ang mga ishreta lumalaban, panahalo lagi. Diba? Ganun ang ginagawa. Kaya makita natin, yun yung protection nila. Yung pagpahid ng langis nagiging protection nila para sila ay hindi mapahamak, matahalo pagdating sa gera. Diba? Kaya yun yung ang kaya sabi ni David. Diba? Nung pinahiran siya ng langis, alam niya, protection ng Diyos sa kanya yon. Next, ang sabi pa po ng awit 28.8, ang pangoon ay kanilang kalakasan at kuta ng kaligtasan sa kanyang pinahiran ng langis. Amen? Doon sa mga pinapahiran niya raw ng langis, sabay ito ay kuta ng kanyang kaligtasan. Diba? Ibig sabihin, inilalayo tayo sa anumang mga kapahamakan. Next, ang sabi pa ng 105.15 na sinasabi niya, Huwag niyong galawin ang mga pinahiran ko ng langis at huwag niyong gawa ng masama ang mga propeta ko. Kaya nakita niyo yung mga lingkod ng Diyos, di ba? Ayaw ng Diyos na huwag natin, di ba? Sabi nga, do not touch the anointed one. Di ba? Huwag natin gagalawin o sasalingin ang mga pinahiran ng Diyos ng langis. Di ba? Kaya nakita niyo po, nung si Saul ay nawala na yung espiritu ng Diyos sa kanya, napunta na kay Haring David, nabalitaan ni Haring Saul, na ito si Haring David, yung magiging hari. Ano po ginawa ni Haring Saul? Lagi niyang pinlano na patayin si David. Pero maraming pagkakataon na pwede nang patayin ni Haring David si Saul. Di ba? Pag nababasa po tayo ng Bible. Doon po, eto, kwento po, nasa Bible po yan na hindi minsan, hindi niya ginawa ng pagkakataon na patayin to. Bakit? Kasi nga, ang sabi ng Panginoon, huwag niyong galawin ang mga pinahirang ko ng langis alam ni David, nung hindi pa siya hari, si Saul ang hari, ito yung pinahira ng langis. Huwag gagalawin nito. ba diba? Huwag gagalawin. Kaya makita natin, yung pagpahid ng langis, naglalayo sa kapahamakan doon sa tao. Amen? Kaya dito makikita natin, mga kapatid, na yung pagpahid ng langis, ay makita natin yung dalawang bagay na ginagawa nito, yung proteksyon sa karamdaman, ba diba? at proteksyon para sa kapahamakan. Amen? Kaya yung po yung makita natin na ibinibigay nito sa atin. Dito makikita natin mga kapatid, sa unang puntos natin, tandaan po natin, sabi nga po rito, ang langis ay simbolo lang. Tandaan natin, at hindi ito ang nagbibigay ng proteksyon, kundi ang Diyos pa rin. Tandaan nyo lagi, kasi baka mamaya iisipin mo, pag pinahiram pala ako ng langis mamaya ni Pastor, hindi na ako magkakasakit. Hindi na pala ako mapapahamak. Hindi po. Sabi ko nga po, simula lang. Ang Diyos pa rin po, yun magbibigay ng protection sa atin. Okay. Iba, tanda natin, simula lang yun. Diba? Katulad tulad ng mga, sa mga kasal, di ba? Nung nagkasal ako ng Sabado, ipinaliwanag ko isa-isa yung ibig sabihin. Halimbawa, yung singsing. -sing. Ano yung simbolo ng singsing? -sing? Yung matagal, yung forever na pag-aasawa ay pagsasama ng mag-asawa. Yung kordon. Ano yung ibig sabihin nun? yung cord, yung unity ng mag-asawa, pati yung sa veil. Di ba? Ganon din yung candle. Yung lahat ng yon mga simbolo lang yon, Di ba? Hindi forget na daladala -dala mo yon, ginamitan ko noon yung kandila, dadali mo sa bayong sing-sing, eh habang buhay na mangyayari sa yon, nasaan pa rin po yung katuparan ng mga binanggit na yon, na simbolo, na kanino? Nandun sa mag-asawa, nasa kanila. Kung gusto nila umaba yung pangalang hindi forget binanggit ng pastor o nung nagkasal na yan sing-sing na isusuot sa inyo ay simbolo yan ng mahaba niyong pagsasama na walang hanggang pagsasama. ba? Diba? Yung kordo na yan nagsisimbolo na inyong pagkakaisa bilang mag-asawa. Mga simbolo lang yon. Ang gagawa pa rin nun, hindi yung kordon, hindi yung sing-sing, hindi yung kandila, at hindi yung belo, yung mag-asawa. Ganon din po dito sa sinasabi kong protection. Yung langis, simbolo lang po yun. Ang meron pong ang magbibigay ng katugunan doon ba protection ng tayo, walang iba kung yung Diyos pa rin. Di ba kasi, baka isipin natin pag pinahiram pala ng langis kasi sabi ni David, protection eh. Nasa Diyos pa rin po yun. Kung ano yung pinaka... Uh, uh, kung ano yung naisgawin uh, nais gawin ng Diyos, yun yung mangyayari. Amen? Yun yung mangyayari sa atin. Amen? Palakpakan nga po natin ang Panginoon. Amen. Number two. Pangalawa, for Lord's favor. Ayan. Sa pabor sa ating Panginoon. Amen. Dito makikita naman natin dito sa Lord's favor. Dito naman papasok yung pong uh, pangalan nito. Yung Jewish custom. Na, uh, yung mga kultura. O yung mga kaugalian ng mga, ng mga Hudyo. Dito naman po papasok rito. Sa so, Psalms 23 verse 5. Amen. wait lang po natin. Nag, naglag o oh, ano. Ayan. sa so Psalms 23.5 by ulit. Iyong pinaghahanda na ng dulang sa harap ko, sa harapan ng aking mga kaaway. Iyong pinahira ng aking ulo ng langis, ang aking saro ay inaapawan. Kanina sabi ko, di ba, ginawang talinhaga. Ang sabi ni David, yung Diyos ang aking pastol, siya yung tupa. Ngayon, ito naman po, yung Lord's favor, ipapakita naman natin dito yung sinaunang kaugalian ng mga Hudyo. Amen. Tingnan next slide. Ang sabi ng Awit 45 verse 7, "iyong iniibig ang katwiran at pinagtataniman ng kasamaan, kaya't ang Diyos ay iyong Diyos ay nagpahid sa iyo ng langis, ng langis ng kasayahan na higit kaysa sa iyong mga kasama." Dito makikita natin yung pagbibigay ng pabor ng Diyos doon sa kanya mga pinapahiran ng langis. Di ba? Sabi niya diyan ay nagpahit sa iyo ng langis, langis ng kasayahan na higit kaysa iyong mga kasama. Yung pabor doon sa pinahira ng langis ay iba doon sa kanyang mga kasama. Amen. Ipapakita naman natin ito sa pamamigitan ng Jewish custom. Next slide. Ayan. Noong araw po, pagdating sa mga Hudyo, isa po sa custom nila kapag mayroong bisita, ay alam ano po ginagawa. Una, ginagawa po nila dyan, hinuhugasan yung paa. Diba? Kasi, nung unang nung unang po, diba, wala pa kasing nung araw, wala pang mga tricycle, wala pang mga sasakyan, uh, talagang mahirap yung ano nun, transportation. Yung mga naglalakbay, syempre pagod na pagod yan, nakachinelas yan. Ginagawa ng taong bahay, yung pinakamayari ng bahay, pag mayroong bisita, una, inuhugasan yung paa, pangalawa, misa, hinahalikan, pangatlo, binubuhusan ng langis sa ulo. Ano yung purpose? para maginhawahan yon sa malayong pag kasi nung panahon niyan malalayo yung mga lakbayan niyan di ba kaya ginagawa nila binubuhusan nila ng langis na mayroong pabango yon e ay ay pagrespeto mo dun sa yung bisita ganun po yung ginagawa niyan kaya makita natin makikita natin na yung host at yung bisita ang bisita ron lumalabas dito di ba yung parang yung patalinhaga pa rin natin yung costume nila yung pong si si David. Di ba? Ang, ang pinaka-host dito yung Diyos. Ito. Ang sabi ni David, kasi, tignan niyo po ito. Tignan mo natin yung talata. Ayan. Sabi sa Lucas 7.46, ito po yung nangyari kay Jesus Christ. Eh. Hindi po nilagyan ng langis ang aking ulo, subalit binuhusan niya ng pabango ang aking mga paka. Kung natatandaan niyo last Sunday, ginamit na example ni EJ, si Simon na pareseyo. Di ba? Inimbitahan niya si Jesus Christ sa bahay nila. Nung inimbitahan niya sa bahay, may ginawa ba si Simon na Pariseo? Wala siyang ginawa kahit isa. E niya si Jesus Christ. At tapos merong babae doon sa bahay niya, ang ginawa ng babae, binuhusan ng langis sa pa yung paa ni, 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 Jesus Christ. Kaya sabi niya kay Simon na Pariseo, pumasok ako rito, hindi mo hinugasan ng aking pamay, eh, ang aking paa. Pumasok ako rito, hindi mo ako hinagkan. Pinas, pumasok ako sa tahanan mo, hindi mo man lako binuhusan o pinahiran ng langis. Pero itong babaeng ito, nung pumasok ako rito, binuhusan niya ng langis at nang pabango yung aking paa. ba? Diba? Ang sabi kasi ng Simon Pariseo, baka salanan daw yung babae, bakit daw ginawa yon? Kaya dito makikita natin na ang bawat bisita, napakahalaga. At kayo po, pag mayroong bisita, di ba mahalaga sa atin yan, Ganon din po yung pagkakakilala ni Jesus Christ, ay ni, ni Haring David, balik na tayo kay David, na yung Diyos yung kanyang pinuntuhan at siya po yung bisita. Ang sabi nga po rito, na unawaan ni David na ang kanyang katayuan ay hindi, binabanggit ko na nandun na tayo sa anawa, Psalms 23 verse 5, yung sinabing pinahiran siya ng langis. Na unawaan ni David na ang kanyang katayuan ay hindi lamang tulad ng isang panandaliang bisita na libangin ng isang beses at pagkatapos ay ipadadala sa kanyang paglalakbay. Hindi rin siya inimbitahang uh, bumalik para kumain paminsan-minsan. Nagagalak si David na nabigyan siya ng mataas na karangalan ng isang walang hanggang lugar na nakaupo sa hapag ng na ng Panginoon. Tuwang-tuwa kasi si Haring David, nung siya'y pinahiri ng langis, iniisip niya na ang Diyos ay makakasama niya. Hindi lang siya magiging bisita, kundi makakasama niya habang buhay ang ating Panginoon. Sa madalit salita, yung presensya ng Diyos ay naroon kay Haring David. Kaya yung pabor, next slide, sabi nga dyan, Lord's favor is, be, is being in God's presence. ba? Diba? Yung pabor po ng Panginoon ay naroon doon sa mga merong yan doon yung presensya ng ating Panginoon. ba diba? Kaya yun, yung kinukonsider na David eh. Hindi lang siya basta magiging bisita nung araw na yun nung time na pinahiran siya ng langis. Alam niya na magiging habang buhay na makakasama niya na yung Panginoon. Kinonsider siya ng, ng Diyos ng ganong bagay. Amen. Kaya sabi niya, ito'y malaking pabor para sa kanya. It, it is a Lord's favor dahil yung presensya ng Diyos ay makakasama ko. Tingnan natin, ano ba yung mga Lord's favor? Sabi una, giving him the strength to face all the challenges and pressure of life. Doon sa mga, sino po mayroong mga hamon sa buhay, Merong mga challenges in life, mga pressure in life, mga problema. Tandaan po natin, di ba? Sabi nga po rito, yung pabor ng Panginoon ay nasa atin kapag meron po tayo mga problema ang kinakaharap sa buhay. Di ba? Kaya nga tayo mga born again. Alam natin na kapag tayo may problema, hindi tayo nagkakaroon ng mga anxiety, mga depression, stress. Bakit? Meron kang Diyos na tinatawagan eh. Kasi yung Diyos na tinatawagan mo, meron kang pabor. Nung tinanggap po siya bilang Panginoon at tagapagligtas ng iyong buhay, tapos pinahiran ka pa ng langis, yung pabor ng Diyos nasa sa atin. Men, basahin natin yung talata. Ang sabi ng 1 Corinthians 13, wala pang pagsubok na dumating sa inyo na hindi nararanasan ng ibang tao. Tapat ang Diyos at hindi niya ipapaintulot na kayo'y subukin na higit sa inyong makakaya. Sa halip, pagdating ng pagsubok, Di ba? Yung mga challenges in life, mga pressure in life, bibigyan niya kayo ng lakas upang makayanan ito at ng paraan upang malampasan ito. Di ba? Napakaganda yung pabor ng Diyos. Kapag may problema ka, lumapit ka sa kanya, tutulungan ka niya, siya yung magbibigay ng lakas. Di ba? Sabi niya, hindi ka naman niya bibigyan, hindi naman tayo bibigyan ng mga problema na hindi natin makakayanan. Kaya diba, nakita natin yung pabor ng Diyos. Kaya tayo, di ba? Tayo mga Christian, talagang dapat walang panahon sa atin yung mga suicide, yung tayo yung madidepress, di ba, ma ma malulungko ko tayo ng muluk. Bakit? Meron Diyos tayo na tinatawagan eh. Ang sabi niya, di ba, pag lungapit tayo sa Kanya, siya yung magbibigay ng lakas eh. Yun lang yung nagiging problema, na kapag meron tayong mga hamon, mga problema sa buhay, hindi tayo lumalapit sa Diyos. Kaya nakita natin, ang mga tao, di ba, nagkakaroon ng sobrang depression. Di ba? Nagkakaroon ng ano? ng anxiety, na nai-stress. Bakit? Hindi sa Diyos lumalapit eh. Hindi siya nabibigyan ng lakas eh. Ito pa yung isang maganda. Ang sabi ng Romans 8.31, ano nga ang ating sasabihin sa mga bagay nito? Kung ang Diyos ay kakampi natin, sino pa ang laban natin? Sino pa ang laban sa atin? Amen. Kakampi niyo ba ang Diyos? Amen. Kakampi niyo ba ang Diyos? Pag hindi mo kakampi ang Diyos, alam mo na kung sino kakampi mo. Di <laughs> Di ba? kalaban ka ng Diyos. Binasa ko po yung buong Romans 8. Sa 8 verse 1, nakalagay dyan, no condemnation, di ba? Inisa-isa ko yan mula dun sa hanggang sa pinakababa. Ah, kasi tinignan ko, eh, bakit ba sinabi ng Diyos, nakakampi natin siya, at sino yung laban sa atin? Ano ba yung mga laban natin? Tinignan ko dyan yung mga laban, yung mga persecution nga, yung mga nangangayaring problema sa ating buhay. Pagdating nga sa dulo niyan eh, sabi dyan, di ba? We are more than conqueror. Tayo ay mga mananagumpay. Sino ang makakapagiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos? Sa mga kapigatian, sa kamatayan, di ba? Wala. Bakit? We are more than, tayo ay mga mananagumpay ng ating Panginoon. Bakit tayo magiging mananagumpay? Aba, meron tayong Lord's favor eh. Meron tayong pabor na ibinigay sa atin ng Diyos. Amen? Nung tayo'y pinahiran ng langis at nung tinawag tayo, nung tinanggap natin ang Panginoon bilang tagapagligtas, yung pabor ng Diyos na sa atin. Ang problema minsan hindi hindi natin ginagamit. Sa, pa, sa paanong paraan natin ginagamit? Eh hindi ka nananalangin pag may problema ka eh. 'Di ba? Ano ginagawa natin pag may problema natin? 'Di ba? Minsan tumalapit ka kagad sa kaibigan mo. God, biligan mo na ng ano ron. Eh alam mo naman si Mrs. talaga nga. Ano, kakainis eh. Diba? <laughs> Yung mga kabataan, ano ginagawa? Tatakbo doon sa mga kaibigan nila, maglalayas, di ba? Tapos, sisirain yung buhay, di ba? Hindi dapat ganun eh. Meron nga tayong Diyos eh. Sayang naman yung Diyos na tinawag mo. Eh, kaya, kaya nga tayong mga mananampalataya ng Panginoon, yung favor natin nandun eh. Di ba sabi nga sa John 1.12, meron tayong access bilang anak ng Panginoon. Gamitin natin yun. Hindi tayo anak ng Diyos. Di ba? Ba asino mang ba sumampala tayo sa Panginoon ay kaya, ano ba? Binigyan na niya ng karapatang maging anak ng Diyos, John 1:12. Ba kaya dito makita natin kung ang Diyos ay kakampi natin, sino pa yung laban sa atin? Wala na, di ba? Tayo na po yung magiging manalagumpay. Next. Sabi diyan, letter B, always giving and providing more than we need. Ba? Diba? Yung yun magandang favor, no? Yung labila, providing more than we need. Di ba? Yung ibibigay sa atin, bakit? Yun yung magandang pabor ng Panginoon. Eh. Basahin natin. Next slide. Sabi ng awit 145 verse 15, ang mga mata ng lahat ay sa iyo nakatingin at ibinibigay mo sa kanila sa tamang panahon ang kanilang pagkain. Ba kaya nga pag tinabi, God is good? All the time. binibigay the Ang Panginoon. Di ba? Ang Diyos ay mabuti sa lahat na kasi sa tamang panahon binibigay niya yung pagkain. Kaya sa mga anak ng Diyos, di ba? Dapat walang naghihirap sa atin eh. Ba, dapat sa anak ng Diyos, wala bakit? Yung Diyos mo, buhay eh. Ang problema na lang kapag ang Diyos mo, pagag ang Kristo mo, yung Kristo ng sabungan. Eh wala talaga, baaring magdahop ka. Pero yung Diyos mo ay si Jesus Christ, never ka dapat makakaranas nun. Di ba? Next, sabi nga po, bon, di ba? Sabi ng, ah, uh, eto, next slide ko yan. 4.19, at pupunuan ng aking Dios ang bawat kailangan nyo. Ang ganda nung ginamit natin, iba pupunuan, dadagdagan yung kailangan nyo ayon sa kanyang mga kayamanan sa kalwalatian kay Kristo Yesus. ba Ang ganda, di ba? Yung, mga kaya makita natin dito, yung ang ganda ng favor ng Diyos, no? Kapag tayo'y na kay Kristo, kapag nado na, doon, yun, kapag tayo na doon sa presensya ng Panginoon, pupunuan niya yung lahat ng mga pangailangan natin. Ito pa isang maganda. Ang sabi niya rito, next, Matthew, kaya't huwag kayong mag-alala na baka kayo kapusin sa pagkain, inumin o damit. Diba? Yung tatlong yun na binabanggit ni Christ, yung kasi yung basic needs ng tao. Kung tutuusin, diba, kung ano man yung mga pangailangan mo sa lupa, ipoprovide ng Diyos. Sabi niya, hindi ba't ang mga hintil ang nagbabahala tungkol sa mga bagay na ito? Sabi diyan, alam ng inyong amang nasa langit na kailangan niyong lahat ng ito. Alam na kasi ng Diyos, kailangan mo ng pagkain. Kailangan mo ng damit. Kailangan mo ng inumin. Di ba? Yun yung binanggit dito. Pero dito, di ba, sa mundo natin ito, kailangan mo ng pera, pambayad ng tuition. Di ba? Sa mga nag panggatas doon sa mga baby. Di ba? Ano pa? Pambayad ng mga bills. Di ba? Pag dumating na yung si Judith. Di ba? Tsaka si Juna. Judith sa tubig, tsaka Juna sa sa what? Sa kuryente. Di ba? Pangload pa. Ewan ko lang kung bibigay ni Lord sa iyo pangload. <laughs> Di ba? Alam ng Diyos yung mga pangailangan mong yan. Yung pabor ng Diyos nandun. Kaya lang, ang sabi ng Diyos sa 33, sabi niya, ngunit harap, hanapin mo muna ang kanyang kaharian. Ibig sabihin, unahin mo muna ang Diyos at ang kanyang katwiran at lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa iyo. Bang ang ganda ng pabor ng Diyos, no? Kaya nga yung inuuna mo yung Diyos, yung Jos Diyos ay nasa iyo yung presensya ng Panginoon. Sabi, binanggit doon lahat. Yung lahat ng mga binanggit niya doon sa taas na kailangan ng tao, na sabi niya, hindi mo na kinakailangan alalahanin yan. Alam na ng Diyos yan. Basta't uunahin mo lang ako. ba Yun, lang yung, yun, lang, yun lang yung gusto ng Diyos. Alam niya na kailangan mo ng pagkain. Alam niya na nagpapaaral ka. Alam niya, alam mo ka, may meron kang mga bayarin. Alam niya na kailangan mo itong mga bagay nito. Huwag mong alalahanin yan, sabi ng Panginoon. Bagi sabi niya, alam ko na lahat ng mga yan. Di ba? Ang mahalaga lang, unahin mo ko. Pag inuna mo ko, lahat yan ibibigay ko sa iyo. Dadagdagan ko pa nga yan eh. Bibigyan pa kitang pang Di ba? <laughs> Bibigyan pa kitang pang McDonald, pang Choking. O, gusto mo, matagalang kain, mag inasal ka, sige. Di ba? <laughs> di Dadagdagan ko pa yan. Basta't unahin lang natin ang Panginoon. Amen? Yun yung magandang pabor na ibinibigay ng Diyos sa atin. Amen? Palakpakan natin ang Panginoon. Amen. Last. Ayan. Ito na po yung pinaka-main purpose bakit tayo pinapaharihan ng langis. At ito rin yung nais ko na mangyari po sa atin. Diba? For setting apart for the special work. Yung po tayo po yung ihiwalay o itahatalaga ng Diyos para sa special na gawain para sa church. Amen? Basahin po natin yung talata. Iyong pinaghahandaan ako ng dulang sa harap ko, sa harapan ng aking mga kaaway, iyong pinahira ng aking ulo ng langis, ang aking saro ay inaapawan. Next, ito na po yung binabanggit niyang ito. Next. Ito na yun po yun. Diba? Yung binanggit niya sa awit, siya kasi sumulat noon, ito yung nangyari sa kanya. Diba? Unang nangyari ito, kaya niya sinulat doon sa aklat ng mga awit. Okay? Ito kayo nangyari. na Nang magkagayoy, kinuha ni Samuel ang sungay ng langis at pinahiran siya sa gitna ng kanyang mga kapatid. Tingnan niyo po ha, ang Espiritu ng Panginoon ay makapangyarihang sumakay David. Di ba, nung pinahiran siya at binuhusan ng langis, yung Espiritu ng Diyos sumakay David, pumunta kay David. Di ba, sabi niyan, mula sa araw na siya ay pinahiran ng langis. Di ba? At abe hanggang sa haharapin. Ibig sabihin, hanggang sa mga susunod na mga araw at panahon, di ba? Yung kapangyarihan ng Diyos ay na kay David. Kaya nakita niyo si David nung naging hari, isa sa pinakikilalang hari talagang walang tumalo sa kanya pagdating doon sa labanan. Di ba? Makikita natin na lagi siyang nananalo doon sa laban sa gera. Diba? Napakakaya ang nakita nyo. Pagdating doon sa anak niya, wala nang kalaban eh. Kasi natapos na lahat ni David eh. Diba? Natahalo na lahat ni Haring David eh. Kaya dito makikita natin, si David po ay uh, isinit apart ng Diyos para maging hari po ng, ng uh, para maging hari po ng, ng Israel. Amen. Next. Yan. Dito natin ipapakita natin isa-isa. Ipapakita ko po sa inyo isa yung pong uh, yung nangyari sa Bible na isineset apart o yung itinatalaga o inihiwalay. Yung bawat anak ng Diyos para sa espesyal na gawain o espesyal na tungkulin. Una, yung anointing of Aaron and his son. Ito po yung kapatid ni Moses. Ang sabi ng Exodus 29, 29 6 to 8 Isuot mo kay Aaron ng turbante at ikabit rito ang koronang kinasusulatan ng katagang inilaan kay Yahweh. Bilang pagtatalaga, kunin mo ang langis na pantalaga at buhusan mo ang kanyang ulo. Pagkatapos ni Aaron, ang kanyang mga anak naman ang iyong itatalaga. Isuot mo sa kanila ang mahabang panloob ng kasuotan. Dito makikita natin sa talatang ito, pinahiran at binuhusan ng langis yung, yung si Aaron at yung kanyang anak. Yan ang tungkulin po kasi nila rito ay para maging pri priestly, di diba? Yung maging uh, priestly duties nila doon sa templo ba diba? Parang ano po, sa panahon natin ngayon, ako po yung pastor. Parang ganon. Kasi nung araw, sang araw po sa kanila, ang naglilingkod dun sa mga, paano to? Ang naglilingkod dun sa mga templo, yung mga Levites. Yung mga lahi lang ng Levites. Tapos kapag ikaw yung tinalagang pastor, ikaw yung tinalagang priest, yung mga anak mo, ganon na rin. Itatalaga na rin sila po. ba? Diba? Ganun. Kaya nung araw, ganon po na, isinet apart, ano, inihiwalay sila ng Panginoon, yun yung mga gawain nila. Wala silang ibang gagawin, kundi doon lang sila sa ano, sa church, doon lang sa templo. Doon lang sila maglilingkod. Amen. Next. Anointing of kings. Ito naman kung Haring Saul, di ba? Kinuha ni Samuel ang sisidlan ng langis at binuhusan ng ulo ni Saul. Pagkatapos sinangka niya ito at sinabi, binuhusan kita ng langis ni Yahweh upang maging hari ng Israel. Doon siya sineta part maging hari ng Israel. Anong niyang gagawin ngayon pag naging hari na siya ng Israel? Pamumunuan mo ang kanyang bayan at ililigtas laban sa lahat niyang kaaway. Ito ang magiging palatanda na ikaw ang hinirang ni Yahweh upang mamahala sa kanyang bayan. Yun yung makikita natin na sinet apart si Saul para pamahalaan yung bayang Israel. ba? Diba? Siya po yung kasi yung kauna-unahan, unang naging hari ng Israel si Haring Saul. Kaya makita natin, di ba, yung pinapahiran ng langis, isineset apart ng Panginoon binibigyan ng mga ito yung gagawin mo, pinahirang kita ng langis, gagawin kita ng hari, iligtas mo yung bayang Israel. Amen. Next, anointing for healing. James 5.14, may sakit ba ang sino man sa inyo? Ipatawag niya ang matatanda ng iglesia at kanilang ipanalangin siya at siya'y pinahiran nila ng langis sa pangalan ng Panginoon. Alam niyo po, sa atin, possible, alam niyo po, di ba, merong Meron po kasi iba-ibang gifts na binibigay ang Diyos sa atin. Sa Aklat ng Korinto, ay merong iba't-ibang kaloob na ibinigay ang Banal na Espiritu sa atin. Merong ano, maaaring ikaw, kapag ikaw ay pinahira ng langis, maaaring ikaw, yung lahat ng mga ipapanalangin mo, di ba, pag merong mga karamdaman, talagang gumagaling. Di ba? Sino po yung nanalangin na rito na lahat ng inipinapanalangin mo natitigok, di ba? Meron minsan mga ganun, di ba? na pag pinapanalangin mo, uh, nasitigok eh, di ba? Pero meron po talagang mga tao na pinagkalooban ng Diyos, itinalaga ng Diyos, na kapag nananalangin, doon sa may mga karamdaman, ay to na yung gumagaling. Isang makikita natin example, di ba, si, bagamat hindi ko niya, si Bo Sanchez, ang tawag yan, The Healing Priest. Di ba, kung kilala niyo po si Bo Sanchez, ang tawag yan, di ba, naglaano lang siya lagi. Nag, uh, nagpapayad, nagle lang si ano po, 'Di ba? Kaya makita natin, maaring isa sa na dito kapag mamaya pinahay baka kayo po yung tinawag ng Panginoon na itatalaga kayo ng Panginoon. Dahil lahat ng papatungan niyo ng kamay, lahat ng papahiran niyo ng langis gagaling. 'Di ba? Kahit anong mga karamdaman na mayroon tayo. Kasi si Kristo itinilaga sa bagay na 'yon. Lahat ng pinapahiran niya ng langis talagang gumagaling. 'Di ba? Kahit ano yung kanilang mga karamdaman. Next, Habi diyan, Anointing for empowerment, kapangyarihan. Papahiran ka para bigyan ka ng kapangyarihan. Kasi kay Kristo ibinigay ito eh. Sabi sa Gawa 10.38, sa makatuwid bagay si Jesus na taga Nazaret, kung paanong siya'y pinahiran ng Diyos ng Espiritu Santo at ng kapangyarihan na naglilibot na gumagawa ng mabuti at nagpapagaling sa lahat ng mga pinahihirapan ng Diablo sapagkat sumasa kanya ang Diyos. Di ba nakita natin si Christ? yung mga inaalya na masamang ibig sabihin, yung meron siyang binigyan talaga ng kapangyarihan. Di ba? Yung mga bulag nakakarinig. Nakarinig ba yung mga bulag? Nakakarinig naman talaga yun eh. Di ba? Dahil mga bulag, nakakita pala. Di ba? Yung mga pilay, tumakbo, nakakatakbo. Nagbigyan ng kapangyarihan, di ba? Para ka di ba? Makita natin. Kilala natin, merong ganyan mga pastor ba? Maaring ikaw ay eh, talaga ng Panginoon sa ganyang bagay. Di ba? Yung mga hindi nakakapagsalita, nakakarinig, <laughs> nakakapagsalita. Di ba? Yung mga bagay na mga imposible. Eh. Diba? Yan nangyayari pa rin yung mga bagay yan. Yung ikaw eh, di ba? Magaling kang peacemaker. Pag ikaw yung kumausap, pag ikaw yung nag-counsel, talagang nagkakabati. Eh. Ibang klase yung kapangyarihan ibinigay sa iyo ng Diyos. Yung pagiging peacemaker mo. 'Di diba? Kasi hindi naman lahat ganoon eh. 'Di ba? Hindi naman lahat ng tao ganoon. Yung bibigyan ka ng kapangyarihan ng Diyos na kapag nag-share ka, talagang nadadala mo sa Panginoon. Di diba? Ibang klase yung karisma mo. Ibang klase yung ang binigay ng Diyos. Eh, dahil alam ng Diyos, kaya mo yung bahagay na yon. Amen. Panguli, anointing for service. Alam natin, ito yung pagpapahid para doon sa ito kung yung gustong mangyari po sa atin sa paglilingkod. Di ba? Ito po ang sa, uh, si Jesus Christ ay binigyan ng ganitong uh, anointing. Sabi niya, Sumaakin ng espiritu ng Panginoon sapagkat ako'y pinahiran niya upang ipangaral ang mabubuting ang mabubuting balita sa mga duka. Ako'y sinugo niya upang itanyag ang mga bihag sa pagkakaligtas at ang mga bulag ang pagkakita upang bigyan ng kalayaan ng anapi. Dito makikita natin, sabi niya, Sumaakin ang Espiritu ng Panginoon sapagkat ako'y pinahiran niya upang ipangaral ang mabubuting balita sa mga dunga. Si Kristo ay pinahiran ng Diyos Ama para ipangaral ang mga bubuting balita. Kaya nga si Jesus Christ, siya po yung the anointed one. Amen? Siya po, siya po yung pinahiran ng Diyos. Siya po yung anointed one na pinahiran ng Diyos para yung ating mga kasalanan ay patawad. Eh, pero merong nagde-declare na siya, siya yung appointed one eh. Di ba? Sabi niya, siya yung the appointed one. Siya yung the way, pinakikinggan ko nga kanina eh. Sabi niya, siya raw yung daan, katotohanan at buhay. Lahat tayo raw ay dadaan sa kanya. Pero nagtataka ako ngayon, ba't nagtatago eh? <laughs> ba? Diba? Kung talagang siya yung the appointed one, ba't ka nagtatago? ba? Diba? Kaya dito, makikita natin mga kapatid, Christ, yung Anointed One. Siya yung Messiah. Amen? Na nagpakita ng magandang example nung siya'y pinahiran ng Diyos, ng Espiritu, lahat ng bagay ginawa niya para sa ikililigtan tayo. Amen? Isigin mo? Ngayon po, gadara ko po tayo sa pagpapahid ng langis. Lahat po tayo rito, kasama yung mga bata sa taas. Ang gagawin po natin, buunahin po muna natin dito, tatayo lahat kayo ng narito. Yung mga kaninang napahiran ng langis, hindi na po natin kasama. Oli, tengo po.